Ang Concert Model AB602BT ay isang sikat na amplifier na kilala sa versatility at karaoke features nito. Ngunit ano ang nasa ilalim ng panlabas nito? Halika at ipakikita sa video ang mga panloob na bahagi at mga internal components nito. At ako nga si No Inside Gadget, makukuha mo ang impormasyon, kaalaman, bago mo planong bumili ng electronics gadgets. Ang video na ito ay magbibigay sa iyo ng ideas. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mga bagong kaalaman tech review. Power Supply. Ang power supply nito ay responsable para sa pag-convert ang AC power sa DC power na kailangan upang patakbuhin ang circuitry ng audio amplifier. Korek ka dyan. Karaniwang kasama dito ang isang transformer upang pababain ang boltahe, mga rectifier diode upang i-convert ang AC sa DC, at mga kapasitor upang pakinisin ang signal ng DC. Ang isang matatag na supply ng kuryente ay mahalaga para sa paghahatid ng malinis na tunog sa speaker. Pre-amplifier stage, dito ang paunang pagpoproseso ng signal. Kabilang dito ang input selection circuitry para pumili sa pagitan ng iba't ibang audio source, tulad ng Bluetooth, USB, o RC inputs. Tone controls. Bass, mid, treble para hubugin ang tunog, at volume controls para isaayos ang kabuuang antas ng output. Ang AB602BT ay may features para sa magandang output ng circuitry para sa mga feature ng karaoke, gaya ng mga input ng mikropono at echo effect. Stage ng amplifier. Ito ang core ng signal out mula sa preamplifier. Pinalakas nito ang antas na sapat upang patunugin ang mga speaker. Ang AB602 ay gumagamit ng solid-state amplifier circuit. Makikita sa larawan ng video ang 8 power transistor. May 4 bawat magkabila, ito ay hinati sa 2 transistor ang bawat channel, at 4 na transistor ay para sa subwoofer output. Ang mga transistor na ito ay responsible para sa power output ng amplifier, na sinusukat sa watt. Output terminal, madalas itong may kasamang circuitry ng proteksyon upang maiwasan ang pinsala sa amplifier o mga speaker kung sakaling magkaroon ng mga pagkakamali. Makikita ang mga output tulad nito, ito ay para sa mga maliliit na speaker tulad ng satellite tweeter. Ang 4 na channel terminal na ito ay pwede sa vocal speaker, at ang pinakamalakas ay ang center na pwede sa subwoofer. Kasama rin ang control switch ng speaker selector output, na nagbibigay daan sa iyong pumili sa pagitan ng iba't ibang hanay ng mga speaker. O pwede mo iset para patunugin ng sabay-sabay. Iba pang mga bahagi, ang cooling fan, upang mawala ang init na nabuo ng circuitry ng amplifier. Makikita sa loob ng aluminum ang mga high watt resistor at ilan mga power transistor. Isang detalyadong pagtingin sa loob ng Concert AB602BT amplifier. Ito ay inilaan para sa mga manonood na may ilang pangunahing kaalaman sa electronics, at pwedeng maging gabay sa mga bibili, at mga larawan na gabay para sa repairing tech kung nais makita ang nasunog na piyesa. Kung gusto mo mapanood ang marami pang modelo na tulad ng nireview ko, ay may ginawa na akong playlist sa aking channel. At ako nga si No Inside Gadget, makukuha mo ang impormasyon, kaalaman, bago mo planong bumili ng electronics gadgets. Ang video na ito ay magbibigay sa iyo ng ideas. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mga bagong kaalaman tech review.